Hello! Punta po kami sa aming plantation. Mag-harvest po kami ng sili. Ayan na po si Inday. Okay. Ay, wala na si Unan ko. Hello. Bago pa ka po, di pa ka mo nangangabangaan.
guys, nangangalahati na po kami. Malapit na pong matapos ang aming hina-harvest. Pangalawang araw na po namin nag-harvest at sobrang init po guys. Pero kahit mainit, sobrang happy daw. Saya namin bunga. Kaway-kaway. Kaway-kaway naman. Yan guys, so pangatlong harvest na namin ngayon. Estimated, magta 30 kilos na naman po ito. Yung last na harvest po namin, nagka 30 kilos din po yun. So siguro ito mga 30 kilos din po to. Yung dalawang plat na yan, in-harvest namin kahapon, pero makikita nyo meron na naman siyang mga pula, may mga hinog na naman. Next na naman po namin yan i-harvest. Tatapusin lang po muna namin itong tatlong plat dito. Guys, balikan namin kayo mamaya pagkatapos naming mag-harvest. Guys, time check, 5:32 PM na. Nakatapos lang namin mag-harvest ng sili. Tapos ito na yung na-harvest namin. Tapos meron pa doon